Sa wakas mga ka-idol, nandito na nga sa Pilipinas ang pinakahihintay ng marami na adventure scooter ng Honda na si ADV 160. At dahil marami tuloy nalilito at naguunahang makabili, baka pwede nyo munang panoorin ang video na ito para sa ideya na kung sulit nga ba ito, compare natin sa old version na ADV 150. Ano-ano nga ba ang binago ng Honda bukod sa displacement at para sa mga convenient features na makakatulong sa mga user nito? Lahat ng yan ay iisa-isay natin at susubukan natin ma-achieve ang satisfaction nyo pagdating sa improvement na ginawa ng Honda sa bagong ADV 160. Unahin muna natin ang kanyang appearance ng ADV 160 na kung ikukumpara natin sa dating ADV 150 ay mas malapad at more tough fairings sa side cover, sa harapan at sa likuran. Ang kagandahan nito ay mas brusko ang disenyo ngayon na kahit magkapareho sila ng body design ay kitang-kita pa rin na mas malaki na ang ADV 160 compare natin sa ADV 150. At syempre dahil mas malapad at mas brusko ngayon ang ADV 160 ay asahan natin na mas mabigat ito bahagya para sa mas centralized riding position at mas stable ito while driving. At ang kagandahan nito ay di basta-basta madadala ng malakas na hangin ang motor mo kung meron man itong kasalubong na di naasahan at kaya niyang maging stable para di mawala ang balance ng rider para sa mas safe na pagmamaneho. At speaking of hangin ay mas pinalaki na din ang adjustable windshield para sa protection ng rider sa pagsulubong ng mga malalakas na hampas na hangin. Nakakatulong ito lalo na sa iwas distraction ng rider at more focus sa daan na di iniinda ang hangin na tumatama sa katawan at muka. At kung pag-uusapan natin ang makina ay syempre mas tumaas at mas better ang performance nito compare natin sa unang ADV 150. Ang ADV 160 ay may kargadong 157cc engine displacement, single cylinder, single overhead cam, 4-stroke, liquid cooled at ito po ay naka 4 valves with ESP Plus technology. Ang ESP Plus o Enhanced Smart Power Plus ay isang patented technology ng Honda na sumasalamin sa lakas at bilis at more efficient acceleration sa makina. Kasama ng ESP Plus ay ang 4 valves na nagbibigay liksi at more power efficiency na nagre-resulta ng isang epektibong pagtakbo ng motor na di nahihirapan ang makina kahit na nararamdaman ito na mabigat na ang pasanin niya o mga bigat na sakay nito. At karagdagan pa ng kagandahan ng ESP Plus ay napapanatili niyang matipid ang pagkonsumo ng gasolina dahil sa tamang combustion at tamang supply ng gasolina nang walang nasasayang. Katuwang nito ang ESP Plus ay ang PGM-FI o Programmable Fuel Injection na kahit mabigat ang motor plus rider and pillion nito ay ito ay nag-average pa rin ng 45 km per liter na mas tipid pa nga sa dating ADV 150. Sa fuel tank capacity naman ay mas pinalaki ito na may sukat na 8.1 liter sa dati nitong sukat na 8.0 lang. Kahit 0.1 lang ang dinagdag ay malaking bagay na para sa mga rider na ayaw na maistorbo sa ride para sa pagpapagas lang. At ang malupit pa sa kanyang gas refiller ay meron na itong cap replacing o dun mo pwedeng ilagay ang cap ng tangke para di ito ma-misplace kung makakalimutin ka. Pagdating naman sa kanyang performance, ito ay may maximum power na 50.8 horsepower at 8,500 RPM at peak of torque na 14.7 Nm at 6,500 RPM at ito ay nag-a-average ng 120 to 125 km per hour sa kanyang max speed. Pero sabi nga ng Pinoy, mahina. Depende daw sa hinete. Syempre, ibang usapan na kung Pinoy na ang nakasakay. Sa kanyang safety features ay meron na itong HSTC or Honda Selectable Torque Control na sobrang laking tulong lalo na sa mga biglaang pagpreno o di kaya sa mga madudulas na daan. Ang Honda Selectable Torque Control ay isang features na tumutukoy sa safety while riding dahil nasa sense ng HSTC kung meron mang loss of torque control sa gulong at bahagya niyang pababagalin ang pagtakbo ng motor at nagre-resulta ng pag-iwas ng rider sa malalang aksidente. At para sa dagdag safety lalo na sa pagpreno, ito ay equipped ng ABS o Anti-Lock Braking System na sobrang epektibo naman sa mga biglaang pagpreno dahil pinapanatili ng ABS ang pagka-stable ng gulong at iniiwasan itong mag-skip ang gulong na magiging dahilan ng pagkasimplang. At para sa epektibo at mas satisfaction ang pagpapreno ay equipped na ito
ito ng disc brake para sa kanyang braking system sa kanyang harap at likuran. Ang USB charger naman nito na kung dati ay Type-C ang ginamit na charger, ito ay naka Type-A na mas mabilis mag-charge na almost 30% faster than Type-C na nakalagay sa ADB150. At sa kanyang seat storage capacity naman ay mas pinalawak ito from 28 liters in old version of ADB150 become 30 liters na po ito na mas marami kang mailalagay na gamit o mga pinamili mo. Parehas din naman ang ginamit na console panel dito na TFT. Pero ang kagandahan at bago dito sa version na ito ay ang selector control. Ang selector control kasi dati ay nasa bandang ibaba lang ng TFT console panel. Pero ngayon, nakaseparate na po ito na mas reachable kahit nagdadrive ka ay kaya-kaya mo itong paganahin at mag-select. Pero mas safe pa din kung nakahinto ka bago ka magkalikot ng selector control. Ang kagandahan ng console panel na ito ay very easy to read, very premium ang design, mas maraming function, mas maraming indicator, at mga impormasyon na dapat mong malaman from time to time. At ang last para sa akin na binago dito ay ang kanyang upuan na mas bumaba at manipis ang foam na lumalabas ang pagka-sporty ng motor. Ang foam na ito ay mas mababa at manipis compare natin sa old version ng ADB150. At least 15mm ang difference nito na bagay sa mga average height na katulad ko. Para sa mga dagdag impormasyon with regard sa mga features ng ADB160 ay gumagamit pa din ito ng LED lights sa kanyang headlights, taillights at mga signal lights including daylight ride. Ang ADB160 ay gumagamit pa rin ng smart key na mas safe at very easy sa pag-start up ng makina na may anti-theft alarm at meron pa siyang answer box system. For fuel economy ay meron pa din itong idling stop system na very useful na maiiwasan ng pagsayang sa gasolina. Magagamit mo ito kadalasan sa mga traffic na katulad sa Metro Manila. Dumako naman tayo sa kanyang body dimension. Sa kanyang haba ay merong 2,213mm lapad, 940mm at sa kabuuang taas ay merong 1,370mm. Ang ground clearance nito ay may 165mm, wheelbase 1,324mm at para sa seat height ay pasok pa din ito sa Pinoy at ito ay may sukat na 780mm na dati ay 795mm na may kabuuang bigat na 132kg. Ang gulong naman nito ay may sukat na 110/70-14 sa harap at sa likuran naman ay merong 130/70-13 na parehong naka-tubeless at very gladiator ang disenyo ng gulong na bagay sa mga off-road activity adventure. Para naman sa kanyang suspension, ito ay gumagamit ng telescopic fork sa harap at dual shock absorber with sub-tank na para sa likuran. Pagdating sa color variation, ito ay merong available na tatlong kulay na dumating sa Pilipinas. Merong matte gunpowder black metallic, matte solar red metallic, at matte pearl crater white na di naman nilalagay ng LTO yon sa ORCR. Bagkos mga simpleng kulay lang talaga. At ngayon mga idol, ang tanong, sulit nga ba ang 164,900 na SRP price ng ADB160 para sa mga naidagdag o improvement nito? At kung ikaw ang tatanungin, kaya na bang makipagbakbakan ng ADB160 sa ibang brand para sa bentahan? I-comment lang yan down below para mapag-usapan na, at kung meron kayong suggestion na motor na gusto mong reviewin ko ay pwede nyo i-comment dito para mabasa ko isa-isa. At para tapusin ang video na to, huwag sanang kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga gantong klaseng impormasyon tungkol sa mga bagong motor. At i-follow at i-like nyo na rin ang ating Facebook page na Haji Moto Vlogs TV. Ito po si Haji from Haji Moto Vlogs. Thank you for watching and peace out!